Para naman mabigat. John Salis, sir, sa Bombo Radio. Sige. May mga reklamo, sir, regarding po sa mga nangungutang ng motorsiklo, aabot ng 3 hanggang 4 na buwan before makuha ang rehistro. Hindi nila mapatakbo yung motor kasi walang rehistro. Ang sabi sa mga motorcycle dealer, ang problema nasa LTO office. Matagal daw na process yung rehistro. Sabi naman sa LTO, ang problema nandun sa motorcycle dealer kasi matagal na forward yung mga papers. So paano po natin ma-address ito, sir, na kahit hindi pa aabot ng 1 buwan, magamit na sa mga nangutang ng motor ang kanilang mga motorsiklo at makuha kaagad yung mga rehistro? Ito nga po, no, bibigyan natin ng 15 araw. Palabas pa lang itong memo to, hindi pa to mainit, no? Lalabas pa lang itong araw na to, 15 days, para gamitin nila yung kanilang motor using the provisional plates. After that, kailangan may plaka na siya. Kung wala pa, kung sabihin ng dealer, si LTO wala pang binibigay sa amin isumbong niya sa amin. Bigay niya sa atin yung pangalan ng dealer, i-text lang niya. At saka yung pangalan, kung anong dealer na yon, kami na mag-iimbestiga. Kami na pupunta sa dealer na yon, di ba? At kung totoong may kasalanan ng LTO, we will make our LTO personnel accountable. Kasi dapat 5 araw lang from the time the documents are submitted to us at mabayaran yung tamang fees, no? 5 araw lang yan. Dapat labas ang plaka, labas ang ORCR, labas yung RFID sticker. So kung may kasalanan po ang district office, we will penalize them. Pero kung may kasalanan po ang dealer na tinuturo ang LTO, we will penalize the dealer. Isumbong lang po nila sa amin, no? At pag nahuli siya, iwawalang sala namin siya kung talagang hindi niya kasalanan. Pero pag sinabi ng dealer, sinabihan mo namin siya na nandiyan na yung plaka hindi pa kinukuha, kasalanan naman ng motorista yon, di ba? Sir, hanggang ngayon, sir, existing pa na mga fixer sa SMC sa LTO. Paano po natin malabanan yung mga fixer sa LTO, sir? Bakit po mga fixer may connection sila sa mga organic staff sa LTO? Alam niyo, papunta nga ako sa SMC seaside mamaya. Narinig ko na ho yan no? Pero alam mo, there are 2 ways to approach this. One is to apprehend these fixers. Pero ako, let's go more systemic, no? Alam mo, kaya gusto ko i-online Pag in-online na namin yan, ano pa kailangan sa fixer? Wala nang fixer. Diba? Tapos pipili lang kayo, ipa-courier na ho nyo sa amin yung aking ORCR at plaka o lisensya. By courier na lang, no? Magkano lang naman yung bayad sa courier. Diba? So, that's how we want it. On a more systemic point of view, that's where we're going to address this issue of fixers. No? But at the same time, we encourage, no, dun sa aming hotline, pwede kayo mag-picture, tapos padala nyo sa amin, tapos we will apprehend. Marami na po tayong na-apprehend na fixers, no? And we will make the regional offices and district office accountable na dapat walang fixers in their area. No? Pero alam mo, unang-una kailan mawala yung central office Araw-araw, iniikutan ko yan yung aming opisina at sinisigurado na walang fixer. Pag iniikutan ko naman, wala. Pero pag hindi na ako umiikat, ako meron na naman. Kayo po yung pinapantayan. One of the things we'd like to avail of is yung itong mga no contact, no, CCTV style. Yung monitor namin to CCTV. Pag meron po kaming nakita, kahit nasa Metro Manila kami, tatawagan namin yung district officer o bakit meron kami nakikita dyan. Pero really, I think the solution to this problem once and for all, no, hindi pa ito ginagawa under this administration, is to go online. And I think that's why the President, ang instruction siya very clearly, digitalize the frontline services. At doon ho papunta ang LTO. Last, sir, wala na akong nakitang mga LTO personnel sa daanan or sa main thoroughfare na manghuli ng mga sasakyan na maitim ang usok galing sa tambutso. Maraming mga sasakyan, sir, na makita ko sa daanan na maitim yung tambutso. Yung usok sa tambutso rin. Opo. Salamat po sa tanong na yan. No? Unang-una, we have to refurbish yung aming mga smoke emission equipment. No? Aminado po kami na yung mga nakuha namin noong nakaraan, nagkasiraan na. But we would like to implement that strictly. On 2 sides. No? Una yung preventive side. Pag magrehistro ka, kailangan yung vehicle inspection, magawa na namin ng gusto yan. No? And so that's one thing that the Secretary Bautista is always harping on us, yung roadworthiness ng sasakyan. Kailangan walang sasakyan na lalabas, ganyan, smoke belcher, no? Kailangan mapatupad ng gusto ng LTO yan. And we're moving towards that, yung mandatory motor vehicle inspection. Pati po yung manual inspection, hindi na ho papel ang gagamitin namin ho dyan. Naka-digital format ho yan, naka-upload yan online.
para hindi pwedeng no-show, no? And then we will train our inspectors and then what do you call this? Monitor them closely. Kasi baka na naman may no appearance na naman po dyan eh. So I think ko dyan, on the curative side, on the remedial side, yung pag-apprehend naman mo yan. Ang aming first step po dyan refurbish our equipment, no? Pero pag meron ho kayo nakitang smoke belching, hindi mo na kailangan equipment eh. Kung nakita mong itim na usok talaga lumalabas, we will encourage ho namin yung ating mga private citizens. Picturean nyo lang ho, padala nyo sa amin. Tapos show cause na ho namin yan. Para mas mabilis ho tayo. While we are perfecting our motor vehicle inspection, na-address na ho namin yung mga nakikita nyong mausok sa daan by issuing show cause orders. At saka maganda yun, may picture. Para wala na hong lusot kung ano pa sasabihin nila. So, laking tulong ho sa amin yan, sa ating mga private citizens, no? Na kung meron ko nakitang anomalya o mga bagay-bagay na kailangan improve, kasama na po dyan yung mga smoke belching, picturean nyo lang ho at padala nyo sa amin at ipapadala mo namin na show cause order po yan. Laking tulong ho sa LT po yan.